good news po tayo, guys. Yan. True Ate Charing, guys, no? Magpapasalamat po ako ng una dahil yung video namin dun sa farm, yung ina-upload niya na video sa page niya is umabot na po ng 2 million views yung dalawang video. So, yung unang video is yung nagmumukbang kami. Oo. Tapos yung pangalawang video, yung kumain si Ate Cha ng dragon fruit. Oo. So, yan, isa-isahin natin. Before tayo mag-start is, magpasalamat po ako ng lubusan. I'm so very down po kay Ate Charing dahil sa kanya, guys, is nakilala po ako ng maraming mga viewers. Umabot ng 2 million. Imagine 2 million views dito sa Pilipinas o sa ibang bansa ba yun. Ang daming nag-PM sa akin na True Ate Charing, nakilala nila ako, si Tips Mio, nang dahil kay Ate Charing doon sa video sa farm, sa dragon fruit farm. So ngayon, yan, I'm so message for Ate Charing na maraming salamat, Ate Cha, dahil sa pagtulong mo sa akin and I am a part of Bukid Squad talaga, no? So, ang saya-saya ko dahil I belong to Bukid Squad, tapos I'm so very proud, no? Yun nga, ang dahil kay Ate Charing nakilala po ako sa sambayan ng Pilipino. Yan, 2 million views, guys, imagine. So, ngayon balik tayo dun sa video na ina-upload ni Ate Charing. Yung video na yun, guys, nisi-share ko dun sa page sa Facebook ko. Yun po yung kumain si Ate Cha ng dragon fruit at saka yung buko. Oo. Tapos na po kaming kumain noon. Tapos na kaming nagmukbang noon. Tapos, yun nga, pagkatapos naming magmukbang, kumain kami nung chicken. Yung unang video na umabot din ng 2 million views. So yun nga, I'm so very happy dahil nakilala ako ng sambayang Pilipino nang dahil kay Ate Charing, siyempre, di ba? Laking pasasalamat ko po, taos puso ko pong magpapasalamat kay Ate Charing. Nang dahil kung hindi dahil kay Ate Charing, guys, hindi po mamonetize yung YouTube ko at saka siyempre yung Facebook ko dahil thinking, guys, na sino yung unang tumulong sa page mo o tumulong sa iyo sa content o sa anong tawag doon, sa page mo or sa page mo, pasalamatan mo talaga, wag mo siyang talikuran dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi dadami yung followers mo, di ba? Dahil yung mga followers niya o yung video mo, yung page mo, sinishare niya sa page mo. Tapos yung mga followers ni Ate Cha is nagsishare din, kaya dumami yung mga followers ninyo, kaya ka na-monetize. Yun din po yung sa YouTube. Oo. Nang dahil sa pag-share ni Ate Charing sa video namin sa mga Bukid Squad, kaya kami nakilala sa mga followers din niya. No? So, I'm so pasalamat talaga na hindi ko talaga, kahit paulit-ulit ko itong sinasabi na pasalamat is deserved po talaga ni Ate Charing dahil sa kanya, guys, tinulungan po yung lahat ng Bukid Squad. Marami po kaming mga Bukid Squad. Yun nga, yung si It's Me Emer, Marinong Umboy, yung It's Vlog, Sulayo Vlog, tapos Marvin Daroder, sino pa ba? Si May Timang, si Jing Astor, si Reggie Punce, basta marami pa, guys. Hindi ko nabanggit yung iba. Sino pa ba yung iba? Si Vicky Cameron, Inday Lucilab, Drew Barrymore, si Ate Faith TV, si Ate Ling, si Batang Gala. I think nabanggit ko na lahat. Si Kirk Content, nandyan pala si Kirk Content. Sino pa ba yung iba na? Si Happy Ann TV. Yes, Happy Ann TV. Si Inday Ngabil. Si Inday Ngabil. Ayan, na-meet ko din po si Inday Ngabil dun sa birthday ni Angel Ann Official. Si Angel Ann Official, guys. Yun. Kompleto siguro, no? Yung mga Bukid Squad na nabanggit ko. Siyempre, magpapasalamat din tayo sa mga Bukid Squad. Yung dahil sa kanila, sa suporta na sa isa't isang Bukid Squad, sumusuporta po sa amin. No? Maraming salamat po talaga sa Bukid Squad. Nabuo yung Bukid Squad. At siyempre, kung sino yung nagbuo, di ba, yung mga followers namin o yung mga subscriber namin na laging nagsishare sa video namin, kaya nabuo yung Bukid Squad. Di ba? So, ang dami naming papasalamatan. Unang-una, yung Panginoong Diyos. Tapos si Ate Charing. Tapos, syempre, yung ating mga diehard supporters, yung mga Bukid Squad, at hindi natin kalilimutan, guys, magpasalamat sa mga taong nandyan always sa paligid natin. Syempre, yung mga pamilya natin, kaibigan natin, classmate natin, no? Laging nagparamdam sa atin. Tuwing magla-live tayo,
yun lang guys, laking pasasalamat ko talaga dahil nakilala ako in 2 million views po nakakilala sa akin. Sa nanood na video na yun, 2 video, saka yung isang video, umabot po ng, yung isa is nagiging 2.1 million views. Yung isa is umabot ng 2 million views. At saka, nagra-running pa rin yan guys, no? And dahil dyan guys, sa pag-share ni Ate Charing sa page ko, yun nga, may maraming mga nag-follow sa akin, nag-subscribe sa aking page, ganyan. So, I'm so happy talaga. Hindi ko talaga yan itatanggi, ipamakak, no? Isigaw ko sa buong mundo na I'm so very proud. At saka, alam niyo guys, isi-share ko sa inyo kung anong tao si Ate Charing. Si Ate Charing guys is napakabait niyan, no? I-share ko sa inyo. Nung pagbisita niya dun sa farm, yun nga, naghanda ako. Siyempre, baguhan pa ako sa pagbablog, no? Tapos nag-PM ako sa kanya na punta kayo sa farm, mag-tour kayo dito. Yan, gusto namin ipakita sa inyo yung mga dragon fruit. So, hindi ko alam na gusto pala ni Ate Cha yung dragon fruit. So, pumunta sila doon with It's Me Emir at saka yung sino ba yung driver o yung basta nakalimutan ko yung pangalan niya, yung driver. Tapos yun nga, pupunta nila doon. Sabi ko, Ate Cha, maghanda na lang ako ng ulam, yung tinulang manok at saka yung mga sinugba, mga ganyan. Tapos yung nagtinula guys, si Nanay Andres at saka si Tatay Gloria, si Tatay Andres at saka si Nanay Gloria yung nagluto. Tapos nag-utan din kami, utan Bisaya din kami dahil yun nga, bisita. Tapos napakasikat na bisita namin si Ate Charing, di ba? It's di ba marami na siyang followers, so sikat na sikat po si Ate Charing. So I'm down at saka first namin na collaboration dun sa farm. So, nervous po ako dahil excited din ako. Hindi ako makatulog nun palagi kong iniisip na yun nga, bukas mag-meet kami ni Ate Charing dahil nagmi-message siya sa akin, sabi niya, bukas dong tips, pupunta kami sa farm niyo. Yun nga, ang dami niyang na video, gumawa din ako ng video. True, nagmukbang kami, no? Hindi ko inaasahan na umabot ng 2 million views yung video namin dun sa farm. So, I'm so very proud at saka I'm so very pasalamat po kay Ate Charing dahil nakilala po ako through tips niyo dahil po sa kanya, hindi ba? So, balik kayo kay Ate Charing guys kung ano siyang tao, no? Si Ate Charing guys is mapagbigay po talaga yan. Yun nga, nagluto ako, tapos sabi ko, Ate Charing, ako na yung magasto or anong tawag doon? Ako nang gagasto sa pagkain. So, alam ba ninyo guys, nung pagdating niya doon, binabayaran niya talaga ako. Sabi ko, wag na lang Ate Cha, wag na lang Ate Cha. No? So, si Ate Charing talaga guys, marunong siyang umintindi. Saka mapagbigay din po yan sa kapwa-tao. At saka matulungin din po yan through sa mga Bukid Squad. Tumutulong siya sa amin na ma-monetize yung page namin. Kung hindi dahil sa kanya, hindi kami ma-monetize, hindi din kami makilala sa sambayan ng Pilipino o sa iba't ibang lugar sa mga OFW natin na laging nanonood sa mga live ni Ate Charing, no? I'm so very happy talaga. So, nagpapasalamat din ako dahil sa inyo, siyempre yung mga solid supporters ko, sa mga nag-share sa video ko, nakilala sa akin, nag-subscribe, nag-follow, hindi ko talaga ipagkait sa inyo yung pasasalamat. Deserve ninyo na matanggap yung pasasalamat ko sa inyo guys dahil nakilala ako through Ate Charing. So, yung isip ko guys, kung sino man yung tumulong sa page mo, first na tumulong na nag-share sa page mo, is nang dahil sa kanya kaya dumami yung followers mo, no, 'di ba? So yung page mo is nag-sleep o natutulog yung page mo, tapos may sikat na vlogger na dumating, tutulungan kanya para mabuhay yung page mo, para mainganyo ka, para makilala ka sa sambayang Pilipino. I-share na yung page mo sa page niya, kaya marami kang followers, 'di ba? So, I'm so happy guys. At saka, yun lang. Malaking pasasalamat ko. Happy 2 million views po, Ate Charing. Kung nanood ka man, Ate Cha, see you soon. And, yun nga, maraming salamat sa tulong mo sa akin
no? Dahil sa iyo is na-monetize yung page ko, tapos yung YouTube channel ko. Hindi ko talaga yan kalilimutan, guys. Itatak ko talaga yan sa puso ko, yung pagpapasalamat ko kay Ate Charing, yung tulong niya sa akin, di ba? Yan lang, huwag natin ipagkait yung pasasalamat. Kahit kunti lang, guys, deserve po yan ni Ate Charing. Lahat ng po ng mga vloggers dyan, yung tinutulungan ni Ate Charing, magpasalamat po tayo. All Bukid Squad, huwag natin talaga huwag natin itatak natin na down to earth po tayo kay Ate Charing, kung sino mo yung tinutulungan niya. Nang dahil sa kanya, kaya tayo nagkaganito, kaya tayo dumami yung followers natin, di ba? So yun lang, maraming salamat po sa panonood at keep safe always and God bless po. Thank you, happy 2 million views. Thank you, Ate Charing, maraming salamat po. Bye-bye, ingat. Thank you guys, bye-bye, ingat po.